Here's a MacBook Pro 15 inches early 2011 model. There's a problem with the LCD clearly. Diba? Buti kain. Ambot nga ano ni siya, no? Ano pa ni siya? So, you can actually not use it. You can use it, but dili siya mag-isod ka. Tanaw. Basig tarong ba? So it can run. Actually, na siya problem nga MacBook, pero it still works. The GPU and the graphic processing unit, duha man na ang iyang dedicated o ang iyang integrated. So the dedicated GPU, dili wala na mag-work aning model. Nani siya issue nga model sa MacBook. So right now, what is working is the integrated GPU. So totally na-disable na nako ang yang katong iyang dedicated GPU niya. So it works now. But the problem is na ay buutan kayo nga asawa nako nga itapon man ni siya gibro ang LCD. That's why nani siya ganani. So I'll try to replace it with the second hand LCD. I don't know if this will work, pero ningon man ako palitan nga it works. So, ato siyang suwayan o replace. Okay. So, shut down mo. And then, You prepare your tools. sininin. Ang mahiwagang. This one, daga na siya gawa nga screw. Because this is a very old MacBook. I bought this at 8,000. No. The other one was 8,000. This one is the 8,000. So I repaired the keyboards of this, the keyboard. I replaced the battery. Ready. And now I will be replacing its LCD. But dugay-dugay na ni nag-servisyo na ko. I think I bought this 2016. yeah, 2016 ata. This is my second MacBook. So, kani siya nga mga model, mga early 2011 models and 2012. Nani sila yung issue sa GPU. Ano siya nga. Pero, ano na, binansa na ka ba? Trabaho siya ba? So, ano siya ang itsura sa MacBook? So the first thing you need to do is you remove first the battery to avoid short circuit. So this is the battery. So tanggalon mo siya. Ayan, para dili makurente. Tapos ang sunod na tanggalon, actually I have a guide, no? Para di ko masipyat, kaya masayop niya ako. And after the battery, this one is the camera cable, because the camera of the MacBook is in front of the LCD. So birahon ni siya. Tanggalon siya. Tanggalon ni siya, hinahinay. Yan. Then ang sunod is this one is the airport Bluetooth ribbon cable kani siya. It's also connected sa LCD. So duha na siya. Then this one kani these are the cables for the Wi-Fi, the Bluetooth. Mani siya mga antennas. So tanggalon, maka-connect po ni siya sa sa LCD. Birahan na lagi siya or asa mo siya? Tanggalon na siya gid. Nani ka simple na jud kay trabaho ng Mac actually ng hardware. So na. Yan. So tanggalon siya. Birahon mo. Clean this one. Because they're all connected sa ang kaninga wire connected ni siya sa LCD. Tanggalon ni siya dapat. And then, ang step 8 niya,
sunod ani kay ang screws na imuhang tanggalon. So there's a screw here. Ano siya connected sa LCD. So iluwag na din siya. Tanggal na siya. One here. Here. Tanggalon na siya dapat. Then okay, ang pikas tanggalon na siya dapat kani. Yan. So we remove this. Tapos sa side up pin. So ang sunod nga tanggalon nimo kani. Okay. There are a lot of kanang tutorials sa internet and how to remove this stuff. And it's very helpful, no? Okay, so tanggal na siya. Then sa ilalim niya, tara, mga screws niya dire. So tanggalon mo na siya ginahinay. Okay, sagon siya. So sa left side or right side, pag mag-atubang right side, natanggalan na to. Ay ito sa pikas. So sa pikas, sa left side, we need to remove the display data cable, this one. So kani siya nga may ribbon diri, ato na siya i-pull. Okay. So natanggal na nato. Then next step is dapat na nato siya ma-separate na sa ano. Hold na ko ni. Yeah. Tadaan! Yay! So, we remove the LCD. this is the LCD na defective, no? This is the MacBook Pro replacement. I bought it for 4,500. This is second hand. I hope there's no issue. Somebody's waiting for daddy.
the big reveal. Mommy. Yes, Hope B, it what's works. wrong? Oh. Oo. Oh. Is it working? Mommy. Ayun. Mommy. Yeah, it works. But let's see first because kani sa GPU ni nga problem. Mommy. Let's try if it really works, the entire stuff. Mommy. Mommy. Works. Working? Yeah. It works very well. Yes, B. Wait lang. I just replaced an LCD of a MacBook Pro Yes! early 2011, 15 inches with an LCD which is second-hand. Alright, thank you for watching. Hi! Say bye! Mommy.